Alam mo bang sa haba ng kasaysayan ng Pilipinas ay marami na itong naging Independence Day o Araw ng Kalayaan? Di nga, paano naman nangyari yun? Wait lang, if you do not speak or understand Tagalog, don't forget to check out the links up here or down below for the older English version of this video. And don't forget to subscribe. Now back to our topic. Mabuhay o sa Kapampangan, luwid kayo. Kailan ba talaga ang araw ng kalayaan ng Pilipinas? Ngayon, ipinagdiriwang natin ang June 12 bilang araw ng kalayaan o araw ng kasarinlan o Independence Day ng Pilipinas. Pagkat noong June 12, 1898, idineklara sa ilalim ng nooy Pangulong si Emilio Aguinaldo ang kalayaan ng Pilipinas mula sa Espanya. Ngunit ang unang Republika ng Pilipinas ay hindi rin nagtagal pagkat tinalikuran ng mga Amerikano ang kanilang pangakong pagrespeto sa kalayaan at soberanya nating mga Pilipino. Sa simula'y kakampi ng mga Pilipino ang mga Amerikano laban sa mga Kastila. Ngunit di naglaon ay lumabas din ang kanilang tunay na kulay at kanilang tunay na pakay sa ating kapuluan. At kasunod nito ang pagputok ng Philippine-American War mula 1899 hanggang 1913. Sa madaling salita ay pinalitan lamang ng mga Amerikano ang mga Kastila bilang mga bagong colonial masters ng ating mamamayan. Ang pagyurak ng Estados Unidos sa kalayaan ng ating inang bayan ay isa sa mga kinikilalang unang halimbawa ng imperialismo ng Estados Unidos. Sa paglipas ng panahon, noong November 15, 1935 ay idineklara naman ang semi-independent na Commonwealth of the Philippines. Bagamat isa pa rin itong kolonya ng Amerika, ay nagkaroon ang Pilipinas ng kaunting kalayaan. Ang pananakop at paghahari ng Amerika sa Pilipinas ay nagtagal at nagpatuloy hanggang World War II. At noong October 14, 1943, sa kalagitnaan ng ikalawang digmaang pandaigdigan, ay siya namang naging proklamasyon ng ikalawang Republika ng Pilipinas. Sa unang tingin ay mistulang isa itong pagpapatuloy ng naudlot na kalayaan ng ating bayan, kalayaan mula sa Western imperialism. Subalit, ito pala'y isa lamang puppet state ng mga Hapon, pagkat ito'y hindi tunay na malaya. Ang Second Republic of the Philippines ay nagtagal lamang hanggang August 17, 1945. Kasunod nito ang pagtatapos ng World War II. At sa wakas, noong July 4, 1946 ay iginawad ng Estados Unidos ang kalayaan ng Pilipinas at idineklara ang kalayaan at kasarinlan ng ikatlong Republika ng Pilipinas. Tama, July 4, kagaya mismo ng Independence Day ng Estados Unidos. Ngunit kung iisiping mabuti at pag-aaralang maigi, ito pala'y isang kalayaang may kaakibat na tanikala. At noong 1962, sa tulong ng pinsan ng aking lolo, ang dating Secretary of Education at National Artist for Literature na si Alejandro Anding Roses, ay idineklara ng nooy Pangulong Diosdado Macapagal ang June 12 bilang isang special public holiday sa kabuuan ng Pilipinas bilang pagkilala sa proklamasyon ng ating kalayaan noong 1898. Pagkat kagaya ng Independence Day ng Amerika ay dapat kilalanin din nating araw ng kalayaan, ang araw kung kailan tayo mismo ang nagproklama sa buong mundo na tayo'y malaya na mula sa tanikala ng kolonyalismo at hindi ang araw na binigay ng mga mananakop. Subalit kung iisiping maigi at pag-aaralang mabuti ay hindi lamang pala ang June 12 ang unang araw kung kailan ipinahayag at ipinagsigawan ng ating mga bayani ang ating karapatang maging malaya mula sa tanikala ng kolonyalismo. Pagkat noong August 1896 ay naganap ang makasaysayang sigaw ng Pugadlawin o sigaw ng Balintawak. Nang buong pusong ipinahayag ng mga Katipunero ang simula ng himagsikan laban sa mga Kastilang mananakop. Kagaya ito ng iba pang mga revolusyon sa iba't ibang bahagi ng mundo. Gaya ng Grito de Dolores, ang siyang Independence Day ng Mexico, at ng Cry of Ipiranga na siya namang Independence Day ng Brazil. Kaya naman marami na nagsasabi, kabilang na ang mga historians, na marahil ito ang dapat nating ipagdiwang bilang tunay na araw ng kalayaan. Pagkat ang pagsigaw ng ating mga bayani at ang pagpunit ng sedula ng mga Katipunero noong 1896 ay isang makasaysayang pagpapahayag ng ating paninindigang makamit ang ating kasarinlan at kalayaan.
Ngayon ang Pilipinas ay kinikilala ng mundo bilang isang independent nation state. Isang malayang republika kung saan ang soberanya ay pag-aari at karapatan ng ating sambayanang Pilipino. Kaya naman ngayong ika-122 araw ng ating kalayaan, naway ipagdiwang natin ito sa pamamagitan ng ating taus-pusong paglilingkod sa ating inang bayan at ang makatarungang paninindigan na ipagtanggol at ipaglaban ang ating mga karapatan. Ipagdiwang natin ito sa pamamagitan ng pagsunod sa halimbawa ng ating mga bayani, sa pagsunod sa yapak ng ating mga bayani, sa pamamagitan ng pagkakaisa, pagkilos at paninindigan. Paninindigan para sa makabuluhang kalayaan at mas magandang kinabukasan ng ating mga anak at susunod pang mga henerasyon. Pagkat ano nga ba talaga ang saysay ng araw ng kalayaan kung napakarami pa rin sa ating mamamayan ang nagdurusa sa kahirapan at sa kawalan mismo ng kalayaan? Anong saysay ng kalayaan kung magpahanggang sa ngayon ay napakarami pa rin sa ating mga kababayan ang pinagkakaitan ng kanilang karapatang pantao sa iba't ibang bahagi ng mundo? Kung tutuusin, ang tunay na kalayaan ay nangangailangan ng paninindigan sa makatarungang pagkilala sa ating mga karapatan. Ito'y nangangailangan ng pagkakaisa at pag-unawa kung saan ang lahat ay malaya at pantay-pantay. Isang malayang sambayanan kung saan walang iwanan ano pa man ang kulay ng balat o antas sa lipunan. Yan ang kahulugan ng kalayaan para sa akin. Kaya naman huwag mahiyang mag-comment sa ibaba kung ano para sa inyo ang ibig sabihin ng kalayaan. At hanggang dito na lamang muna sa ngayon. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-comment at mag-subscribe. At kung gusto nyo akong tulungang gumawa pa ng mas maraming video gaya nito, suportahan lamang ang aking Patreon o bumili ng aking libro. At kung nagustuhan ninyo ang t-shirt na ito mula sa Ugat Clothing, ay silipin nyo na rin ang link sa ibaba para sa marami pang ibang mga t-shirt ng ating mga bayani. Maraming salamat po. Hanggang sa muli, kita-kits o sa Kapampangan, Mikitix.